Ito, BERT DELOS MARTIREZ, Alkalde Sa Kusina, the best sound trip, urunay food trip, chika, Tora Max, asin iba pa, Alkalde Sa Kusina, kompletos recados, kaya, let's get ready to rumble with Honorable BERT DELOS MARTIREZ sa Alkalde Sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon Okfm. Well, Bebop-Lula, she's my baby. Bebop-Lula, I don't mean my baby. Bebop-Lula, she's my baby. Bebop-Lula, I don't mean my baby. Bebop-Lula, she's my baby, my baby. Well, she's the gal in the red blue jeans. She's the queen of all the team. She's the woman that I know. She's the woman that loves me so. Say, Bebop-Lula, she's my baby. Bebop-Lula, I don't mind my baby. Bebop-Lula, she's my baby, my baby, my baby. That's right. She's the woman with the flying feet. She's the one that walks around the store. She's the one that yells more. Bebop-Lula, she's my baby. Bebop-Lula, I don't want my baby. Bebop-Lula, she's my baby, my baby, my baby. Let's rock again now. She's my baby. Bebop-Lula, I don't mean my baby. Bebop-Lula, she's my baby. Bebop-Lula, I don't mean my baby. Bebop-Lula, she. Sa roya na version ka na Bebop-Lula, haliyang ki Jen Vincent, dati kinakanta yan, ganggo yan ay kan Everly Brothers. Pambungat ang bilang yan sa Alkalde Sa Kusina, ngunyan pong Biyernes, fit sa 16. Ay na palang kita ngunyan sa kuyan ay sa medyo lesser restrictions na General Community Quarantine o inapo na GCQ. Bako na kitang inapo na Modified Enhanced Community Quarantine. Sana abot lang kitang mga fit sa 22 kanya. Pagkatapos lesser na naman, rebayan na naman kay itong dati itong Modified General Community Quarantine. Mas makuha niyan, mas buwilong marayan. Yunin ito mailing mo may mga nagdadaralaga na sa plaza, pagdodomingo, na nagpakulog payo sa city. Durukutan. Pero actually itong mga hubinis na ito, man talaga dumanaguro lakitan ay. Ang mga kaso ni mga naulakitan sa COVID, lalong-lalo na si mga na-hospital, si kadaklan talaga, si mga may dinadara na pong kamatian ng mga maiidad na Pero itong mga hubin, mga daralagan sa daralagan, garo niya ako din tinatablan kan virus. Kaya garungon yan na ang pagtubod ko pinagbuksan ang plaza, yung si MARTIREZ, sa Plaza Rizal. Kaya nakita sa General Community Quarantine. Well, it's one for the money, two for the show. You get ready now, go get going, but don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but lay off of my blue suede shoe. Knock me down, step in my face, slander my name all over the place. Do anything that you wanna do, but honey, lay off of my shoes and don't you step on my blue suede shoe.
car, drink my liquor from an old fruit jar, do anything you wanna do, but honey, lay off of my shoes, don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything, lay off of my blue suede shoes. For the money, two for the show. You get ready now.
Diyan pala sa Barangay Bahaw, Libmanan, kuyan po yan, coastal yan. Actually, ang nakaugalian na dalan o agihan via Pasakaw sa paginin Baruto. Alagad na kaigwanan nin Tinampo, paghali dyan sa may parting San Isidro. San Isidro, Libmanan, ay may tinampo na po pasiling duman sa Bahaw, Coastal. Magkakigwa pala ning mass wedding ning 52 couples si Limanan Mayor Bernard Brioso. Sana niya ako arugon itong nangyari duman sa kuyan sa Tinambak. Nadang ko nga sa riding in tandem. Dahil maugmaon hilingon si retrato ay kan mabuksan ko duman sa Facebook ni Ervin. Tagor nagatindir siya sa mass wedding duman sa Tinambak kan sa Rosimana. Yan mga nakakurbatang nobyo, pagkatapos nakatry dibudang nobya. May mga regalong kuya, sarong sakong bagas. Itong nobyo, palibas sa sanay sa bukid, maski siya nakakurbata, nakabulos ng purte, pinasan si sarong sako sa payo na mayong kaput. Yung bagang nainimbang mo na lang sa pagining payo sa kandiog mo, ang sarong sako, hindi ako ko kaya yan. Aram po nindo, anaro katong retrato, typical na maray kang rural. Pero may pagmamalaki mo, naaro ka ng mga Bicolano, mga Pilipino, na kan ikinasal, pinagregaluan ng sarong sakong bagas. Sinubyo na mismo, nagpaasan, papuli. Garo baga, kinabit mo na si misis mo, madya na ngayon may regalo na kitang sarong sakong bagas, paasanon tanan ni, tayo man talaga ng trabaho ko. Magkarga, ay magpaasan sa uma. Ay magayon ng tanaw na itong mga retratong araw ka ito. Napapangirit pati ko ta ang mga maray man ang ginigibo ka mga LGU, mga mayor. Na pag-araw kayo may mga mass wedding, tanganing nga tipid sa gastos, ang kada couple regaluan ng tigsararong bagas. Siguro iba pang financial assistance na pagpuon man kan silang pagkainaguman. Okay, dyan pabutan talo ng best wishes, congratulations ang mga ikakasal dyan sa Bahaw, Libmanan, 52 daang mga couple, mga padis-padis. Ang mga kinakasal, ay sa mga mag-aragong, natatandaan nindo kung kamo kinakasal, lalaki o babae, makakamati ka ng kaugmahan dahil pag ikinakasal ka, sabihin, iyon na siya ang magiging mong kaibanan. Ang lalaki ka hindi lang nagigirong pero may nervyos man yan. Takungan ikang kinakasal man. Sige, ngirit-ngirit ko ta, medyo maharahambog kaya akong kadikit. Tubagang garupin may kasanang matibay. Sige man ngirit-ngirit ko sa altar. Kaya kasal na niya ko ay. Pero ang totoo kayo, pigninervyos man ko, saka nagtataramang ko sa laog ang buot ko. Diyos ko, salamat po, kinakasal na ko sa babaeng gusto kong maging agum, si Virginia. Ang pangarang ni Mrs. Virginia. Pero pag nagpaparetrato, ang ngirit ko, grabe. Garo una mo, ako si Jun Aristorinas, si Gis Lapid. Matibay nga ng lalaki niyo. Garo nga aktor hay. Pero sa buot-buot ko, Diyos ko, salamat po. Ikinakasal na ko, pininervyos pati ko ta. Ang sunod po da kanina, inaapod na first night, ay pininervyos po ako, Diyos ko. Ay grabe, nagugma na kang kinakasal. Ayun, sa mga babae man, ang iba man kaya nagluluha sa grabing kaugmahan. Yan nagtuturo ang luha niya dahil kinakasal na. Ang kasal sa pinaka-greatest day of your life. Alkalde sa Kusina. Keep
Bet you're gonna find some people who live. You don't have to worry, 'cause you have no money. People on the river happy to give. Think we'll keep on burning. Cowmen keep on burning. Rolling, rolling, rolling on the river. Rolling, rolling, rolling on the river. Rolling, rolling, rolling on the river. Rolling, rolling. Ang burukasan ni na klase school year 21-22 sa public, elementary, high school, sa public po ang burukasan September 13, pinagpirma na yan ni Presidente Duterte. Pero first time na natutuon na ang burukasan September dahil ang burukasan baga June ay sa kategori ng pandemic, pagkatapos naging online pa, may in face-to-face, pinag-extender man ang end school year. Tamalatakan sa rong Aldo, pigilin ko si mga apo kantugang ko. Nagigribo pa ni mga assignment. Ano niya ko yan? Ay, madali na kaya mag-bakasyon. Yan ang bakasyon na. Di ka man lamang ma-enjoy ta dati ng bakasyon. Pirming nasa laugan harong dahil online. Kaya di man makururaw niya bakasyon na ngaya. Makarawat na dahil parating nasa laugan harong. Ngunyan ang burukasan pala ng klase, September 13. Garudo pati yan fitsang iyan. Fitsa yan na nasa laog na, ning mag-fiestaw na po ang Piña Francia. Kaya lang palibasa may pandemic pa, may pakita ng Piña Francia fiesta. Sigurado yan dahil yaong pa ang COVID-19. Palibasa ang fiesta, ang pinakatampo kayan, iyo ang surusuan. Ay bawal na marayan. Kaya din na muna kita magparaisip-isip pa ng mga fiestang iyan. Garo masakit pa yan, ngunya na panahon. I-acknowledge ko man nagantabi sa Carolina dyan ang pamilya Abilinde, ang mga saliritang tao dyan, pamilya Lat, Sales, sa Rombo, Sinibapa. Kumusta na lang mo dyan sa Carolina? Sinama sa Kamaligan, Santo Tomas, nagantabay yung family Alcantara. Also regards to my cousin, regards man sa mga pinsan ko dyan, ang DELOS MARTIREZ sa Durante, sa San Marcos, Kamaligan. Kumusta na dyan si Manesioni? Ay palibasa Manesioni may pandemic, di kita makakabirisita. Kaya kumusta ka na lang? Sana yaong pa na bagsik ng buhay kay Manesioni na Durante dyan sa San Marcos, Kamaligan. Actually, sa may tubangan lang yan kan harong ni Ron Enon. Yan, karong neighbor niya inay. Sino si Adora, saka si mama niya, si mister niya, si Adorang supplier ng gulay dyan sa supermarket, si Gualdad. Taga dyan sa Baras, pero sabi ni Adora, naglipat naman da silang mag-agum sa Santa Cruz, Kanaman. Yan. Papa Bert, kada ako nagdadangog sa imo digdis sa Gatbo o Kampo, gusto mo, ay griton mo Papa Bert ang mga paratanom ng kamuting kahoy, kamuti, saka para tamaning kanding, Vergara family, regards da sa mga Narvaez, dyan sa Gatbo o Campo Camarines Sur. Dyan naman sa Del Rosario, kanaman, good morning man dyan kia Padinga, Danny Orolfo. Your lover has gone away. Cry, just keep on crying when there's no more hope for trying. When your crying's done, let me be the one to give you stay. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Now that he's gone, my
now for tomorrow. 'Cause with me there'll be no sorrow, not a tear to fall, but most of all, love and happiness will come our way. Cry, just keep on crying when there's no more hope for trying. When your crying's done, let me be the one to give you love more each day. When your crying's done, let me be the one to give you love more each day. All through the day, I'm in mine, I'm in mine, I'm in mine. All through the night, I'm in mine, I'm in mine, I'm in mine. Now the frightened are leaving it, everyone's weaving it, coming on strong all the time. All through the day, I'm in mine. I'm in me mine. I'm in me mine. I'm in me mine. I'm in me mine. All I can hear, I'm in mine, I'm in mine, I'm in mine. Even those tears, I'm in mine, I'm in mine, I'm in mine. No one's frightened of playing it, everyone's saying it, flowing more freely than wine. All through the day, I'm in mine. I'm in me mine. I'm in me mine. I'm in me mine. I'm in me mine. All I can hear, I'm in mine, I'm in mine, I'm in mine. Even those tears, I'm in mine, I'm in mine, I'm in mine. No one's frightened of playing it, everyone's saying it, flowing more freely than wine. All through your life, I'm in mine. Ever and ever, forever and ever, you'll be the one that shines on me like the morning sun. Ever and ever, forever and ever, you'll be my spring, my rainbow's end, and the song I sing. Take me far beyond imagination.
Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Jusnado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopatch Poresap sa talampakan, nakaturog na ako asin ma-Biopatch Poresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-Biopatch Poresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga. Kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Sa serbisyo at presyong panalo ka. Redelgon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet Camarines Norte, JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay, and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Madi, saan mo paklasayan ng mga aki mo? Sa UNC pa di, hulita ang UNC minaopreser nin balansing edukasyon, napapanaw na academic programs asin supportive learning environment. Igwasindang programa na success coaching na iyoan masuporta sa mga estudyante na makatapos asin makahanap tulos ng trabaho. Ano Madi, sa panahon mo niyan, kaipuhan ng GAD ang maray na kalidad ng edukasyon para masiguro na makatapos ng pag-adal ang mga aki para sa maray na futuro. Tama ka dyan, Padi. Ang UNC saro sa mga nangingenot asin dakulang institusyon sa Kabikulan. Napurbaran na ang track record na may marhay na kalidad asin halangkaw na oportunidad sa pag-impleyo. Bako lang sa satuyang lugar, kundi pati man sa ibang nasyon. Sa UNC, ang mga aki magiging life ready, work ready, asin future ready. Ayos pala sa UNC, Madi. Sige, tamasikaso na ako. Iibahan ko ang sakong aki na mag-enroll sa UNC. Salamat, Madi! Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. FM. Gusto ko, okay ka. BERT DELOS MARTIREZ sa Alkalde Sa Kusina.
Ang oras ngunyan, 8 minutos po, makagyang alas 11, ang oras sa tudyan kan Cabral Bicolandia Supermart, kan DMSQ, sirmang kang original na Master Square, asin kang CBS Quick Save, CBS Express, CBS Convenience Store, Cibros, sirmang kan Stabilo Lending Corporation. Digdis sa kuyang messenger, sabi digdi ni BERT Noora Soriano Jr., taga sa daw niyo ay taga San Fernando. Ay siyempre mga Noora Mananggad, San Fernando yan ay. Maray na aga po from Soriano family sa Pamukid, tama, Pamukid Zone 7, nagantabay. Salamat na lang dyan sa indo sa San Fernando. Sirima sa mga pamilyang Felix, dyan sa Rizal, San Fernando, mga kabistutang pamilya dyan, ang Felix, pagkatapos sa Justiniana, Justiniana, dyan sa Rizal. Pagkatapos din naman sa Bonifacio, ang pamilyang Inocencio, sa Mrs. ni si Arlene, pagkatapos si Arnold de Asis. Kumusta na lang mo dyan? Si Estelita Mendoza, nag-antabay man, ay kumusta na lang? Sabi ni Estelita, Kuya Bert, nag-suggest po ako sa Bats 87. Bala ka na Estelita, may mensahe siya tungkol sa Bats 87, kabats kan sa kuyang tugang na si Arnel de los Martires. Nagantabay man si Noel Banyola. Binabasa ta na waray. Pag nagdudut-dut ka sa cellphone, kung minsan pag napasalandut-dut mo, biglang nawawara. Sa mga nag-text sa tuya, kasudma pala nag-text, sabi ni Linda, ang samuyang friend, kasudma ko na may papagrit siya, garo nahuri, ay sa aga na lang ngaya. Sabi digdi, good morning, pakibati man ang mga makwapo kong nag-birthday, kasudma na si Lee Arthur, saka si Nick Arthur, ngunyan si Adrian, saka si Fiona Rose, na nag-graduate ng grade 6. Dahil pa sure kung tuloy subago ang handaan ta bawal nagaro sa si Rafi, Hannah, Kyle, and RC, thanks. Ang mga handaan sa pamilya lang nindo, dahil nakamo itong maimbitar ng mga bisita, dahil bawal yan. Pero dahil pinagano ang handaan sa Laugan Harong, kung kamu-kamu sa naman na magparamilya, okay lang yan. Sa iba pang mga nag-text sa tuya, si Bernardita Piñera, good morning Papa Bert, regards and happy listening. Kay Tess Gomez Gallardo, kang Kamaligan, pinsan ko, magdigdi na lang siya sa house after MACQ. Regards din po sa tugang kong si Francia Bars, ayaw niya sa Germany. Ang tugang niya din si Nitz Piñera, and kay classmate kong si Emma Bordeos, happy listening. Ang gabos na PWD sa Naga City, dulotan mo man ning kantang Born Free from Bernardita Gabriel. Maluto po kami ngunya ning pakbet na may tabangungo. Uy, masiramhay. Si tabangungo pipaparpatakot sa muya, yan yang sirang yan ng aswang. Tang utok niya ken ay ang taludtod niya sa payo, garo itsura ang aswang. Pero masiramon ang tabangungo. Si Kuyan, nagantabay luwat si General Omar Buenafe dyan sa farm niya, nagdadangog palan, pati na si Junicio, Lito, and Alan. Ini pala si General Omar Buenafe, kung madalagan konsyal sa Naga, ay makusog ni. Kaya kung nagantabay ka, General Omar Buenafe, sige, idagos mo ang sa imong pangiturugan na magsilbi palibas sa retired na si General Omar Buenafe. Ay gusto niya pong magserbi pa sa kaya taga-Naga ini. Digdi siya nagdakula sa Naga. Ngunyan, tagarong harong kani sa parting Konsepsyon. Pero igo siya ning farm dyan sa Karangkang Magaraw. Gusto niyang maglaog sa Konseo Kanaga, tanganing makatabang siya po sa ideya about peace and order. Balibas sa General, ay naging namayo ini ning kang PNP sa Cebu City. Sayang man kan duno niya sa pagmantiner ng mga sistema sa security, pagkatapos peace and order. Kaya gulping mga amigo niya nagagad kay General Omar Buenafe na magdalagan konsyal, tanganing may taon niyang ideya niya kung paano mamamantinir ang peace and order
sa Naga City. Kapag nag-iisa't kasama ang gitara, basta't dumarating ang kanta, awiting maaari ring kumay kasama, tambol mo ay butas na lata. Sabayan ng sipol ng bawat pasada, huminga ng malalim at sabay ang buga. Kapag buo na't handa na ang lahat, sabay-sabay ang pasok sa bagsak ng paa. Heto na, heto na, heto na. Mahirap gumawa ng kantang makata, makulay na tugtugin at pananalita, at kapuna-puna na parang dambuhala, mga boses na nagpapababa. At meron din namang nagpapaboses bata, matataas ang tono at hingingay mahaba, binubulong sa hangin ang bawat salita, kapag naririnig mo ay nakakatuwa. Eto na, eto na, eto na. Hindi naman kailangan boses mo'y maganda, basta't may konting tonong madaling makanta. Kung medyo sintonado ay hayaan mo na, ang nais lang ng tao ay ang konting saya. Ihanda ang tropa at tambol na lata, kaskasin mo ng mabuti ang dalang gitara. Kapag bunat handa na ang lahat, huminga ka ng malalim at narito na. Eto na, eto na, eto na.
Sometimes she'd shop and she would show me what she bought. All the people stared as if we were both quite insane. Someday my name and hers are going to be the same. Bus stop, wet day, she's there, I say, please share my umbrella. Bus stop, bus go, she stays, love grows under my umbrella. All that summer we enjoyed it, wind and rain and shine. That umbrella we employed it, by August she was mine. Well, no one told me about her, the way she lied. Well, no one told me about her, how many people cried. But it's too late to say you're sorry. How would I know? Why should I care? Please don't bother trying to find her. She's not there. Well, let me tell you about the way she looked, the way she had tan, the color of her hair. Her voice was soft and cool, her eyes were clear and bright, but she's not there. Well, no one told me about her. What could I do? Well, no one told me about her, though they all knew. But it's too late to say you're sorry. How would I know? Why should I care? Please don't bother trying to find her. She's not there. Well, let me tell you about the way she looked, the way she had tan, the color of her hair. Her voice was soft and cool, her eyes were clear and bright, but she's not there. But it's too late to say you're sorry. How would I know? Why should I care? Please don't bother trying to find her. She's not there. Well, let me tell you about the way she looked, the way she had tan, the color of her hair. Her voice was soft and cool, her eyes were clear and bright, but she's not there. May nag-text sa Kuya Digding sarong magayuno na daraga, taga Bumbon. Dahil mo na po pag, dahil na po ako masabi kang pangarang ko, pakiapudon mo na lang po ako ning Kuyan. Secret Lady of Bumbon. Tanailing ko po kaya si inidaang sa TV. Garo ining, anong apod kaya na ito bagang, nailing bagang retrato sa PBN TV5, digi sa Facebook Live. Nailing ko po kaya sa TV Nindo ang samuya pong official digdi sa Bumbo na si Jeff Pasubilyo. Pagkagurugwapo niya po sa TV, yan ang retratong Jeff and Ron na kaibanan si Ron Enon. Nailing ko po, Diyos ko pagkagurugwapo niya kaya gusto ko pong magpasalamat kung si Simon po ang technician nindo dyan sa Okfm na naggibo kayang retrato ni Jeff Pasubilyo na nagluwas pong gwapon siyang marisa kamapution. Kaya nauugma po kami, ako nagpapaybitayan po kaya idol ko. Na nailing ko, garo siya artista ang pagkagwapo ni Jeff Pasubilyo sa karatula sa TV. Kumbaga sa pelikula, sa mga sinehan, garo kartel. Natatanda nindo ang kartel. Anyway, kung nagantabi ka dyan sa Bumbon, salamat na lang. As in, ipadagos mo ang pag-idol mo kay Jeff Pasubilyo, taba ka magkaintindihan ka mong dua. Yan ang inapo ng mga sideline. Nakasambit ako sa bago kang kartel, nagigirumduman ko ay. Nag-ugma na kang buhay kang panahon. Ito bagang hababaw na maray ang kaugmahan mo.
Ay palibasa kita baga mga kinapubrehan. Ang mga nagsisirini, ako kato pag nagtitindog sa mga sinyan, yan, Vic Cheter, Alex Cheter, nagtitinda ako kato ng jaryong ko yan, ang pinakainot kong jaryo na pinagtinda, itong lokal, itong Bicol Banner, tato banga-banga kaya ang dilin siya duman. Mapabakal kang 20, 10 centavos sa imo. Nagsiram na niya ako kani pag masulungon, banga-banga. Ay maagi ako kayo sa mga sinyan, aruken Alex, Vic, Bichara. Pag may nagraralaog sa mga sinyan, ang pagiling ko kayan, mga miyembro kan alta sosyedad. Sabi ko, maray pasinda, nagsisirini, mga mayaman. Tani ba kaya nagraralaog dyan, may mga balon, presa mo man yan, mga dikotse. Kaya ang ginigibumikan sa kuya mga barkada, madyana niya ako. Mahirling kita ning kartel. Tama kami ning panansin Ay tagaro ka man lang nagsini. Pag nagdumang ka sa mga sinyan, may mga retrato. Yung karatula. Ang apod kang kartel. Mahirling nga kita ning kartel. Pag nailing mo na sa ang kartel, ay huna mo garo ka man lang nagsini. Uy, magayon niya ako ng retratong ini. Nag-flying kick niya ako ay. Ay kan magkatrabaho naman ko. Kan ako graduado naman ni high school, nagkatrabaho naman ko. Pag Domingo, nagsisini naman ko, sabi ko, garo naman ko mayaman, hay. Pasinisini naman ko. Tapag nagsini ka kato, ang pagmati mo, garo ka mayaman. Ayan, yan ang ababaw na kaugmaan. Magsini ka lang, ang pagmati mo, kuyang ka na, ay nasa kalangitan na sa imong buhay. Ini daw kantang ini, nagsikat ka 1970, 69-70. Dionne Warwick. Yesterday I heard the rain whispering your name, asking where you'd gone. It fell softly from the clouds on the silent crowds as I wandered on. Out of doorways, black umbrellas came to pursue me. Faceless people, as they passed, were looking through me. No one knew me. Yesterday I shut my eyes, face up to the skies, drinking in the rain. But your image still was there, floating in the air, brighter than a flame. Yesterday I saw a city full of shadows without pity, and I heard the steady rain whispering your name, whispering your asking where you'd go. Yesterday I saw a city full of shadows without pity, and I heard the steady rain whispering your name, whispering your name. He always runs while others walk. He acts while other men just talk. He looks at this world and wants it all. So he strikes like thunderbolt. He knows the meaning of success. His
needs some more, so he gives less. They call him the winner who takes all, and he strikes like thunderbolt. Any woman he wants, he'll get. He will break any heart without regret. His days of asking are all gone. His fight goes on and on and on. But he thinks that the fight is worth it all. So he strikes like thunder. Alias sa pelikulang James Bond, Thunderbolt by kinanta ni Tom Jones. Grabe ang kurao dyan ni Tom Jones ay. Sabi kan amigo kong record collector duman sa Manila, si Attorney Francis Serrano. Kada ko siyang paboritong mga singers. Ang harong niya sa katinda niya ni mga plaka yaw sa Kamuning, Quezon City. Ako kada ko linanga na parakanta, medyo day lang niya ko believe kay Tom Jones. Sabi ko, sikaton baga niya ako yan. Yung ngaya, kaya lang ako kaya ngaya, maluy ako sa parakantang Pakurahaw. Tayan pa lang kaya na si Tom Jones. Medyo pakagsing Pakurahaw. Kaya ngaya, medyo denggayo niya ako believe sa iya. Pero kada ko ning sikat na kanta si Tom Jones. Sa kulakling lupi, masiramong po di Papa Bert ang gulay na lambo, takadakulig din ng kawayan. Si mga lumbod yan, kawayan. Ito yung bilog-bilog na saralitong pa lang. Yan ang lambo. Bamboo shoot na inaapod. Jerry and wife Maria. Uy, narurumduman ko daw kami dyan sa kulakling. Garo ang pangarang kayo ngunyan, Garo del Rosario, kung di ko napapasala. Kaya itong ang mga Bicolano, train pang pinaglulunadan, bantog yan kulakling sa inapod na lagatak. Pag nag-aagi dyan, grabe ang lagatak kang release. Igwa kayo dyan yung inapod na release na gap, may gap. Ang release bagay dapat surupunan. Ay, hindi ko maraman to, tagaro pag-abot dyan sa may sentro kan kulakling, ang release dyan, garo day nagdukutan, pero day man nadidisgrasya ang train. Kaya lang, duman sa mga inapod na skates, di ka makakabalyo, dapat susumpayan mo, igwa ka nindarang pang sumpay duman sa release. Pag maagi na duman sa kulakling, alat mo na nga, kakaganatan ng pang sumpay. O, garo nga ni igwa naka-istambay duman na aki, na mabayad ka duman, susumpayan lang si release, ta igwa ning gap. Dapat bagang release, durkutan. Ay, nagkaigwa ning siguro ang gap ka to, mga, kuyang garo, mga 3 inches sa naman, di nakaka-diskaril. Pero sa skates, madidiskaril ang skates, tasara dito ang rueda. Yan ang natatandaan kong istorya kato dyan sa kulakling lupi. I heard in riding in tandem, Papa Bert, elementary students in Japan nagigibunin relo. Ano po taday magibukan mga Pilipino? Sabi kaning nagantabi sa tuya. Garo ang nagtaram kayan si Kuenay, si Ervin Borja. Garo na grade 5 duman o elementary, tinutukdoan na magibunin relo. Ay aram mo kung nangyayari man ng gadyan, day taugalion ito maara, ay nagigibunin din yan ang abilidad kan mga pun. Industrialized country. Ay kitaman medyo nawawalat pa po ang Pilipinas. Pero may pagmamalaki man ako. Sampulan ko na lang ining apo ko, si apo kong si Melo, ining apo kong mataba. Nangunyan yaw na duman sa United Arab Emirates. Grade 1 pa lang yan, nagigibo na yung buradol.
Tagrabe ang pagka mahilig magparakawat ng buradol. Sa grabing hilig niya sa pagkawat ng buradol, nagsaliring gibo. Ay daw pa ko, tako, day nakakagibo ng buradol. Ang kamot ko mataga sa mga artworks. Ito, kaaki pa, nagigibo na ng buradol, itinataw na sa mga amigo. O, yan, ipagmamalaki ko na lang yan. Sina nagigiribong relo, o, ni man apo ko, grade 1 pa lang, gigibo ng buradol. O, ano ito pigmamalaki ko? Ang buradol, nagtataon ng kaugmahan sa aki. Grabing kaugmahan. Ang aki na sa sindang childhood years, nag-uugma, madakula po yan, maray ang dalagan kang ugali, mabubuot. Itong aki ka pa, sanay ka makikawat, madakula ka mo, maray ang sendong ugali. Blue Spanish eyes, teardrops are falling from your Spanish eyes. Please don't cry. This is just adios and not goodbye. Soon I'll return, bringing you all the love your heart can hold. Please say, say you and your Spanish eyes will wait for me. There were beggars and kings in a magical sky. There were wings in the air and I learned how to fly. There was me, there was you in a world made for two. Then you were gone. Moonlight lady, come along with me to the bright city lights. It's alright, 'cause tonight's on me. Moonlight lady, come along with me to the bright city lights. It's alright, 'cause tonight's on me. She was set in a lace on my beard, and her beauty was there to inspire. She was love in the night, in the glow of a soft lit fire. Moonlight lady, come along with me. Ilalaw ko
man ibang pahabol ng mga text messages. Good morning, Sir Bert. Hello to my sister Loli Kinson of Goa from Manay Azon. Kay ito ang mga aki kung gusto magsini. Mayong atik, makabit lang sa adult, laog na sa sinihan. First assignment ko sa Kulakling for 7 years. Sabi ni Manay Azon, ay trabaho ko pala sa Kulakling Lupi. Lakwat zero ka talaga, batchmate, pati pala ng Kulakling na abot mo. Siya nagsabi ka ni. Ay, may batchmate ako na nagpabisto ay. Uy, si Napoleon Pakaw pala, pabutan ko ni good morning, Nap Pakaw. Pagibati man sa kuyang aki, Angelo Jim Linguete, as in pagbati ali kay mama niya, Mrs. Ading Linguete, kang San Juan Limanan. Uy, si Milvin nagantabay. Salamat na lang, Milvin Buena, sa kuyang classmate. Great manda si Bless Sinaval Miares, nag-virtual graduation po siya kahapon with high honor kang Talisay Street, Santa Cruz. Griton man na si Moises Moratas, naman Jerry Bulatete para dangog, nagruluto ng gulay ubos kamuting kahoy. Aliyang ki sirman ki Miriam Sid Bulatete na nagantabay. Si Amy, si Belu and Amy Samaran Nika nagantabay niya sa Bagong Bayan Norte. Antabayan sa tiyan alas 11:45 ang baretang alas 12. Gusto ko, okay ka. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananabit po na aking balakang, halos hindi po ako basta makatayo pagka po nakaupo. Siguro po, kulang-kulang po